Tara, simulan na po natin. 16.9 media. Ayan. Pwede po kayo maglagay ng image lang. Bali po sa akin po kasi pinili ko po video or sample video. Kung gusto niyo naman po ng katulad itong ginagawa ko, itong sample video na to, nasa baba lang po yung description, i-download niyo na lang po. Pero kahit anong background po pwede, kahit image po. Then layer, media. Sundan niyo lang po yung gagawin ko. After niyo po i-download yung mga files na kailangan niyo. Then, split screen, full. Then, expand nyo lang po to. After po nun, punta po kayo sa layer. Effect. Mirage po. Bali itong mirage po, dinaload na po ito dito sa asset store. Dito po sa get more. Dito na po tayo sa loob ng asset store. Then, hanapin nyo na po yung mirage po. Andito lang siya. Ayan. Kung makikita nyo po, ayan po siya. So, dinownload ko na lang po. Kanina, nung nag-practice po ako. Then, after nyan yung mirage yun. Ay, hindi ko pala napindot. Ayan. Expand nyo lang yung mirage. Ayan, sa gamitin na. Ayan. Para buo. After ng settings, yung mode po, lagyan nyo lang sa 2. Yan, parang ganyan lang siya. Kasi pag 3, pangit na yun. Pati yung background, magugulo. Hindi na siya maganda tingnan. So, 2 lang. Yan yung speed ng mirage. Yung ganyan lang 25. Tapos yung strength, 12. Yung ganda po nga kalabasan niya. Ayan. Okay. So, after po nyan, layer po ulit. Lagyan naman po natin to. Ayan. Span nyo lang po siya. Para po ganyan ang kalabasan. Okay. Sunod po. Media ulit. And then, ito na po. Span nyo lang ulit. Ayan. Ano na siya tingnan. Okay po. Nakasunod po ba tayo? After nyan, layer po ulit. Ay, malapit na po tayo matapos. Media. Ganun po ulit. Ito na po. Pwede po siyang ganito kung gusto nyo. Kahit ganito na lang po. Ako mas okay na ako sa ganito. Ayan. Next pa na lang po ulit to. Hanggang dulo. Pagkatapos po nyan, so okay na po siya. Punta po kayo sa settings. Video. Video fading. Start of project. Open nyo lang po. Gawin nyo lang pong 1 second. Ayan. Ganun po sa video fade out. Parehas lang po. And okay. Ang ganyan po kakalabasan niya. After pa niya, lagyan nyo na po siya ng music. Music na gusto nyo. Music background. Ano yung pinili ko po ay ito na lang. Ayan, keep moving. Okay. So, export na po natin siya. Ayan. So, bali i-download ko. Bali i-upload ko rin po to. Itong ginawa natin. Para po sa lahat po ng gustong gumamit po ng ENDSCREEN na to, i-download nyo lang po siya. Okay? Sige po. Salamat.